Aduh mama, ada cewek berduit yang bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang Mayong udto sa inyong tanan. Yan guys, magluluto tayo ng adobong manok. Kaya no, adobong manok. Ayan po yung ating mga ingredients guys. Yan, yan o. Chicken adobo man. Ito naman tayo. Yan, perti kapait at saka nilagang itlog. Ayan o. Hindi po akin yung nilagang itlog. So, siyempre una, tayo ay maggigisa ng mantika. Buksan muna natin yung kailangan kunti lang yung apoy. Yan. Madadama ito, itlog to. Pero hindi po sa akin yan. Okay. Os, maglalagay tayo ng mantika into halo-halo. Okay. So yan, guys, mantika. Tapos na ba ako nag-live stream? Ano ba yan? Ay, upload. Yan. Yun. Yan guys. Yan. Ang kawali sa itlog. Yan. Yun. Okay na. Wala na pala mantika. Stilan ginawa. Kana. Sawa sa kano. Yan. Ihurot na lang nato. Uy! Daghan sa mantika. So, okay, palakasan natin konti para into So, yan. Let's go. Una, ilalagay natin ang luya. Luya muna tayo. Yan. Guys, luya. Tuyong! Yun! Gumalaw! Haluin natin, Yung kalami. Agoy! Perte, kalami! Agoy! Bawang! Yan, bawang guys, bawang. Yan! Agoy! Kalami sa babae. 1.5 tayo dyan. Yan, dayon. Sibuyas! You know? Yan. Oh. And then, haluin natin. Yan. Ito po ang adobong mahirap pang OFW. Yan guys, medyo okay na. Yan. Very simple lang po magluto ha. Guys, yan. Very simple lang po. Yan. So, okay na po. Lagyan na po natin ang ating chicken. Woohoo! Perti kalami. Halo-halo. Mix in halo-halo. Aldabs to ha, aldabs. Guys, aldabs ko yan. Yun, perti kalami. Anak, sa kano. Yan. Ito po, itlog po yan. Hindi po sa akin yun. Okay. Tapos, natin tong patatas. Patatas. Mamaya, pagkatapos yan. Pagkatapos yan ng So, guys, dyan muna. At ating abangan na lang natin ating sunod na mga video. So, may mga audience pa tayo dito. Yun, no? Hi. Sir Ricky. Shoutout nga pala sa mga kaibigan ko dyan sa Pinas. Sa kay Bay na rin, na kaibigan ng napakabay. Yun, napakabait. Pagtulog, nahilig pa. Si oh my God! Oh my God! Wow! Ayan, so andyan muna! Boy! Yan guys, lagyan natin ng paminta. Pamintang buo lang buo. Kasi adobo. Yan. Yan. May tuyo na po yan. Nilagyan ko na po ng tuyo. So yan. Then, haluin lang po natin.
adobo ng pobre. Yan. Halo-halo. Ito halo-halo. Ha? Yan. Yan. Ganyan lang guys. So yan. Takpan natin. Okay. So, antayin lang natin mga 1 minute. Tapos lagyan natin ng suka. Yun. So, yan guys. Lalagyan natin ng... Toyo ulit. Hindi. Yan, lalagyan na natin ng suka. Dato puti. Cut! Baka makaka-copyright ka. Hindi yan. Oh my God! Di ba copyright yun? Hindi yan. Di ba may original na nun? Wala yan, wala yan. Wow. Okay lang yun. Yan o. Lagyan natin yung suka, tapos takpan natin. Huwag muna natin haluin, mamaya na natin haluin para yun po yung ano na mga matatanda. Kaya ito, mahirap na adobo ito. Agi! Yan. Takpan natin. Kasi yan yung ano, yung utos ng ating mga matatanda. Bawal daw haluin. So, mamaya, pagka kumulo na siya, pagka paluto na daw, saka natin siya haluin. Toyo. So, yan. Kumpleto na po siya. Antayin lang natin na mga kulo, yung suka, para mas pumasok daw yung lasa doon sa karne. Mga kasamahan ko yan sa trabaho dito. Yan yung mga OFW kami. Oh my God! Wow! Sa uli na natin itong ating ano, mga ginamit. Para ready. Ready na, ready. It's ready. Ready, boss. It's ready, boss. Hallelujah. Oh my God! Wow! Yan. Palatin. Yan. Okay kayo. So, yun. Titingnan na natin. Kailangan natin ulit. Yun, medyo nangamoy na siya. 3 minutes na. Ayan na. Yun! Woo! Adobo. May bago tayong... Sa tato. Si ano? Oh my. Si Sunny Abrasaldo yan. Oh my God! Wow! Yan, haluin po natin. Pinaglagay tayo. Meron pa kita yung umiyak negro. Look. Ganun. Yan. So, walalayan lang natin yan. Yan na. Medyo kunti pa. Yan, malapit na siya guys. Yan. Ayos yan. Yan yung adobong waray-waray. Oh my God! Wow! Tawa lang tawa si Sunny, oh. Shoutout kay Sakura, ganda ha. Shoutout. Oh my God! Yun ang mga... Ito, masarap to kasi daw pag nagluto ka, dapat, ano, nakangiti ka para masarap daw yung ano, luto mo. So, hintayin na lang natin. At madali lang po yan, maluto yung adobo. Kasi manok lang naman yan. So, mga 10 minutes, luto na po yung ating adobo. Hintayin na lang natin. Oh my God! Wow! So, yun. Palakasan natin konti. Para medyo umano. Yan. Yun. Hinaan natin na. Yan. Yun! Sinasabi ko sa inyo guys. Verticalami. Verticalami! My God! Ano? Oh, see? Yan. Okay na guys. So, luto na. Ready na po.
Yan lang po yung simpleng luto pagka kayo po yung OFW. Madalas po lutuin yan. Ang paborito ng bayan. Yan po. Adobo. Ang adobo ni Waray. Sarap ng adobo. Ang patatas ni Inday. Agoy, agoy. Kalami. So, yan. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa iyong panunod sa aking maikling video ngayon. Sa aking cooking. Ayan, pasalamat na si Ayan, si Ricky. Yon. Si my God! Busy sa kakalaro. Busy ako. Si Totoy. Pasensya na kayo. Si Papa Ems. Yan. So, bye-bye guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye!